What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel daily vlog. Yo, let's do this. This talaga no. Ayan, and weekend na naman. So next week medyo up-weekend ako. Medyo maaga na akong lalabas dahil kailangan ng company policy. Kaya kailangan natin sundin. So, order na. Biyahe na tayo guys. 2, 1, let's go! So guys, after a long drive, traffic, nandito na tayo sa P220. So we will check again what the status. As of yesterday, we can start the checking this morning. So na-report ko na rin sa Mincon. So hirap na tayo and let's do this. So nandito na tayo. Yan. Para tayo ng site. Check natin muna bago tayo mabutan. Let's go. So guys, good news, they will start the jacking again. So hopefully maging successful na, and then later we will come back again and do the other thing. Okay, we go to the other side, then we will start update you here later, and let's go. So guys, nandito ngayon tayo sa ating site. Ayan, punta na tayo. So simula na tayo dito ng trabaho. Karapos nito mamaya punta tayo ng zoo kasi kailangan undalin yung main con to inspect the jacking machine. So let's do it. Punta ako ng Manday. Dadalhin ko yung main con. Gusto niya tignan yung machine. So I will bring them in Manday Zoo. So let's do this. So nandito ngayon tayo sa Manday. Sinecheck yung GS, yung 1.2 diameter na machine. Ayan po siya. So this machine will be going to 101. So we just checking. Hopefully by next week or after National Day, they release this machine already. Galing na. Tapos na. Tapos na ang araw after the long day. Tapos na po ang araw. Marami tayong pinuntahang site ngayon. Galing tayo sa 101 tuloy. T220. After that, nagpunta tayo dito sa T218. After that, nagpunta tayo sa
101, kinuha yung engineer, then pumunta tayo ng Monday to check the machine. So good news po, T220 tapos na yung isang pipe, at least nakapasok ng isang pipe, original soil na, hopefully can continue at matapos na siya. And then po may T218, looking good, ready for LSS tomorrow. So that's all today mga ka-VisLog, mga Visayang Tagalog na OFW dyan. Yan, tapos na po ang ating araw at arawas na po tayo para umuwi. So maraming salamat po sa pagsama at pagsuporta sa aking munting tahanan, at walang sawang nagsusubaybay sa aking daily vlog series. Daily vlog series na. So thanks for watching, guys. So don't forget to like and subscribe my channel. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, paki-subscribe, click na lang yung subscribe button dyan, and click also the notification below para ma-notify kayo sa aking mga bagong video. Kung gusto nyo magpa-shoutouts in every end of my video, just comment down below at isa-shoutout ko yung mga channel nyo for the next vlog. Maraming salamat po. And then don't forget to follow my Facebook page, Pahina ni VisLog. So Pahina ni VisLog, ayan. Maraming salamat po. Thanks for watching, guys. See you on the next vlog. Shout out time. Let's do this. A rainy evening today. Teka lang, shout out sa ating mga subscriber dyan na nag-comment. Maritas Angelez, Little JC Channel, Rasek Daya, at Hernan Saisat. Maraming salamat po sa ating subscriber dyan. Thanks for watching, guys. See you on the next vlog. Paalam.